nakakalimot kay Jesus. Pinagaling ka na ng Panginoong Kristo, te, ha? Opo. Kaya ka lang pinabalik dito para dasalan ng tubig mo sa katawan. Kasi ang sabi mo, pag nakakainom ka ng tubig, ay ikaw ay Inaantok po. inantok na. Opo. Kaya ginawa niya, pinabalik ka para dagdagan yung tubig mo. Ang tubig mo ay simula hanggang May 22 pa ang bisa, panibago. Tapos, Opo. healinghan na lang ginawa sa'yo, wala ka na sakit. Importante, lumiit na yung tiyan mo, naging normal na, nakakatulog ka na maayos. Opo. Kasi dati, sinaniban ka ng mga biyanan mo na naghahanap lang sila ng dasal. Opo. Okay na po yan. Opo. Salamat sa Diyos sa pagpapagaling niya sa inyo, ha? Importante, normal na ngayon tiyan nyo eh, hindi na katulad dati. Dalawang gamutan lang kayo. Yung unang gamot, pulido. Pangalawa, healinghan na lang. Opo. Salamat sa Diyos, ha? Salamat lagi kayo magtiwala sa Panginoon Kristo. Maraming salamat po sa inyo, te, ha? God bless.